Anong kaso natin, Sherry? Meron ko nababasa dito sa harap ko. Ano Yes, to? Idol. Yan po, Idol. Meron lamang po tayong konting sitwasyon, Idol. Tungkol po ito sa paghahamon ni Michelle Banaag sa pagpapadrug test or yung hair follicle drug test, Idol. And sa lie detector test. Okay. Kung ano man po yun, Idol, makakausap po natin muli si Michelle. Okay. Palagay ko ito na talagang pinaka-pinali. Magandang hapon sa'yo, Michelle Lor Banaag. Good afternoon sa'yo. Hello po, sir. Good afternoon. Umatas ka na raw doon sa hamon mo kahapon na ikaw ay magpapa-drug test through the hair. Opo, sir. Kasi po pinagalitan po ako ng tita ko kahapon pagkatapos po ng interview. Pinagalitan ka ng tita mo? Ba't ka pinagalitan ng tita mo? Sabi po kasi nila, may binat pa daw po ako tapos wag daw po muna ipagalaw yung buhok. Ganon. Opo. Michelle. Mukhang sinunog mong sarili mo sa akin. Mabibinat ka? Ang gagawin naman sa buhok na sandali lang, yung gagawin sa 70 strands up to 100 strands of hair na yon, hindi bubunutin, bagkus yun ay guguntingin lang. Sinabi na sa iyo ng staff kahapon pa lamang, di ba? Opo, sir. Paano ka mabibinat doon? Hindi naman hilain yung mga buhok mo, kundi gugupitin lang. 100 lang ng buhok. Parang nagpagupit ka lang. Makinig ka muna, Michelle. Teka muna. Kahapon, kung matatandaan mo, okay na sana. May isang netizen nagtanong kung ipagpapatuloy pa yung drug test at saka yung urine test. Dahil nagkaarigluhan na kayo ni Tekla. Sabi ko, hindi na kasi nagkaayos na eh. Ang nangyari, naghamon ka. Sinabi mo sa amin, hindi, gusto ko magpa hair follicles drug test to prove to them na inosente ako, blah, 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 blah. Ikaw naghamon. Remember, sabi ko, you don't have to, pero sige, pagbibigyan kita. Kaya nga, kung matatandaan mo, pagkatapos noon, marinig ko na naghamon ka at magpapadrug test ka using the hair, sabi ko, aba, matapang to, mukhang talagang nagsasabi ito ng totoo. Nag-offer ako ng mga tulong. Remember, pustiso, bayad sa rent, 4 months advance, groceries, etc. Now, umaatras ka. Sabi po kasi ni tita, pero sir, kung hindi naman po talaga maano yung health ko dun, willing pa rin po ako. Hindi na. Suggest ng tita ko, wala Hindi rin na. kasi ako alam sa mga ganun eh. No, Michelle, hindi na. Hindi mo lang sinulog yung sarili mo sa akin, kundi ang ginawa mo, nag-dive ka sa isang dagat na umaapoy. Very clear na sa akin, this is now an indication to me na meron ka talagang tinatago. You're lying. Kasi alam mo, kapag sa urine, kaya mong iwasan. Dito kasi up to 90 days, malalaman kung gumagamit ka pa rin o hindi. Ikaw naghamon.